channel. Hi guys! We are going to Sushi train now. Going. Ito yung time na pumunta lang para kumain. Dati pumunta lang kami para mag-picture lang, mag-vlog. We are going there to eating and vlogging. That's yan. Punta kami guys. Hope we are complete. Sabi-sabi, punta na kami yun. Punta kami ngayon. We are here. Papas here. Joben's here. Say hello, Joben. May headphone, di tayo madinig. Ayun. Ito oh. Ayun pa. We are going up the park there. Up tayo bago pumunta dun. Ang importante mag-park eh, bago ano. We are here now. Here. There's sushi. There's a beautiful sushi here. Oh. Miyabi sushi. Ayun ang aking family. Guys, nag-ayaan. Hindi pwede kumain, pero nauna kumain to. Tapos chinchin. We are here now. Sushi restaurant. Dito na kami sa Miyabi sushi restaurant. Sushi train. Tikman natin kung masarap. Alam ko masarap kasi nahilig ko ng raw salmon. Beautiful. Oh, nice. Very nice. Here, we are here now. Hi! Look. This is here in Alice Spring. Alice Spring Sushi Train. Baby Marco, what you say now? Hello kayo dyan. Ito po yung pamilya ko mga nagugutom sa sushi. Kuya Sedi, Kuya Sedi, ano masasabi sa sushi here? Danhana Sushi Restaurant there in Tuomba. First time to come in Sushi Train here in Alice Spring, guys. Very nice. We are lucky here. We are happy because very small town, but we have a Sushi Train here. Look nice and very busy every day. Very busy dito, guys. Kaya agahan nyo. Inagahan namin para sigurado makakakain kami lahat. Nandito kami lahat para kumain. Kasi hindi para umupo lang. Kumain. Mamili na kayo. Gusto nyo kainin. Mamili na kayo. Nasa may likod ni Kuya Sedi. Medyo hindi pa ganun kapuno ang tao, pero antayin natin kasi mamaya-maya marami na siya. I like this. Lemon and wasabi. Kasi Miyabi here. We are here in Miyabi Sushi Train. That's why we need to eat raw salmon, raw fish. We have here. Yummy, I like this. Finally guys, we are here now. We are complete. But Kate and Jones, paano here? Sunod na lang daw sila guys kasi gusto nila Miyabi. Tama ba? Miyabi Sushi Train today to complete our family. Ayan guys, this is a first day namin. Pero si Dave and Camille, pang 3 times sila. Hindi sila nasusuya. Hi! Hindi sila nasusuya. Talagang hindi sila nasusuya. Kaya kami, ito first na amin napunta. First time we are here. Ito po sushi guys, masaya kami kasi nandito ito sa Alice Spring. Alice Spring and Creek. Rolling territory. Kain po tayo. Finally. Saka kami nakapag-upay ko na. Pero itong dalawa na una. Nakakaw talaga sila. Sinigil kami. Kaya pangatlong beses nila kami. Pang-una pa lang. Kasi tiniis namin na maging kompleto. Lalala. Yummy. Yum. I have more raw fish. Sushi. Okay, kasi ano kumain sa plain rice. Kasi nahanap pa rin yung rice. Mga ganito lang. Simple lang ako. Kailangan mo. Ano ko naman? Sige, pag nakasusi ako. Ito mama kasi ako. Na hindi kumain. There's Marco Bebe. Oh, Marco Bebe. Get some. Oh my God, Papa. Inuubuan ko nito. Ayan. Yung wasabi guys, tumatama siya sa anak ko. May makita siyang siyo dito. And we have water guys. Tap water. And we have a cup snack. Yung mga baso kami. Favorite color ko pa. Thank you. Miyabi sushi. Salamat. Hindi ko yung kami tinanay ko. And we have water. Yes, 1 picture of water. And 6 pieces of baso. Jellyfish now guys. I show you. Yes, kuya. Jellyfish daw ito. Look guys. Jellyfish. Look, pansit. Jellyfish. I-try natin.
Jellyfish ang tawag? Seaweed, yung pagkasabi. Masarap din, lasang dagat. Lasang dagat. Nasa, ano kami doon, lasang dagat. Yummy. Good. Have now, just here and cakes. Yeah, finally, we're complete, guys. Having a dinner. Let's eat, everyone. Okay na. Ano tawag dito? Scallops. Scallops. Hello. Sorry, guys. Ano pa bang extra man nila? Ito? Hindi pa pang katulad siya. Hindi namin pinupok guys. What happened? Guys, ang aming video yun. Natira ko na ako ng steak. Kamayin, mas okay pa. Kamayin ang sushi. How about the judge? Tingnan yung buhok ni Lola. Matatas na hair? Mix. Hindi na kailangan mag-stretch. I need to use my hands. For sushi. Ano pa masarap? Ano pa ako na roll? Hot. Do you eat rolls, Joss? Meat rolls? How I like that one? This one, ma'am. Meron ako. Ito ba naman? Ano tawag dito? Spicy tuna. Spicy tuna. Smell. Yan guys. Another yummy. Hindi ko nakasukin. Hawakan ko na lang. Do you have the menu? Oh. Menu? Ito siya. Ito sa akin. Alam mo na ikaw. Kailangan libangin. Kasi kapag hindi nilibang, rinig na rinig ng mga kalapit upuan. Diba hindi naman sila tutulog eh. Kumakain lang naman sila eh. Kaya okay lang sila pinagawa. Ano mo din? Ready na ako. Pag pinakamain, padaling mo ito. Pinamay ko kasi. Pagkakain ito, bibigit sa pagkain. Kawa naman. Kawa naman yan. Eh, karot yan. Gusto mo? Ah, aba. Napansin. Oh, yan yan. Oh, another one. Guys, look at this. Yan yan, another one. Lucy here. I'm spring. Thank you. Ito, nakita ito. Patingin natin. Baka mainit na. Sabi ko ba na ito? Mas mainit pala ito. Ano yung ginagawa? Sabi ko nga mainit. Ano ba guys? Guys, sabi niya maglagay daw ng biko dito. Pag nakita ninyo at kakain dito may biko, alam niyo na yun, si Maria yung bilog na kakanin. Like this. Biko pala yun. Bibilugin ko, ilalagay ko dyan, ilalagay ko, ikot ng ikot. Grabe, no? Ito guys, ang init pala. Inat na namin kasi napasok ang tami. No CBT. Yummy, bebe. Sweetie na. Ito na. Mainit. Hindi ko masubra, no? Sino ko isang buo? Yung kaya mainit. Dapat may challenge ito, huwag luluwa. Namay nila niya yung sushi. Namin niya ipagpupunit. Kamay na lang yung kinakain. Ayan na po. Yung kamay na lang yung kinakain. Kawawa. Kawawang bete. Yung hands na lang niya. Ay, sushi ba yan? Sushi hands? Wala man flavor. Sushi hands? Peach lemon. So kami want more of that. Takoyaki. Eto takoyaki, oh. Bilog-bilog ko takoyaki. With yung ganito, oh. Yummy. Ayan, guys. Dito lang pala ulit kami mga kapaling ito. Kumulilit. Nidurong ako. Ano? Dito tayo magbabaling. Mia. Mia bisusi. Here. Sorry ka na lang. Di ba ako pwede ng Mia bisusi? Mia bisusi. Ang talo pala ng mga sushi. That was nice, madam. Oh, thank you. Thank you. Ayan. Yan nga natin lang, guys. Here. Isa lang hindi mga siya. Sinapito lang ito. Look lang ito. Pinaanan ako. Yummy. Yung size to for Marco, sinigang niya. Kasi lahat ng kumain ng iyo. Only Marco. You want this? Here. That's for everybody. Akin natin. Another one, pues. Thank you. Hindi ko naman isusukin. Hahawakan ko na naman. Alim sa mga kamay ni Ate. Ah, this one. Thank you. Ikaw. Okay pa? Yeah.
nakain yung balat eh. Diba? Ito, hindi pa nakain yung balat. Buto lang daw. Ano tawag ito? Iba ito sa ano eh. Edamame. Ito no ito. Ano ito? Edamame. Jamami. Jamami. Kain ito na sa mga What do you call it like an internal job? Wait, the next Bagsak ang aming ako. Tulog. Ito ako naman yun. Kaya pala bawa ba sleeping here. Yeah, we are going rice. We are finished here. We have more in our tummy. More food in our tummy, guys. Thank you for here. Miyabi Sushi Train. Next time again. Thank you. Sana please. Salamat sa Sushi Train there in Alice Spring. Thank you. We are full. Finish here, guys. Yabi is here. Very full. Kayo ni Joven, ayaw niya makijay sa ano. We are very full here. Yummy, yummy. Sushi, sushi, sushi. Smash it. Ayaw si Marco Bebe. Wala, bagsak. NT guys, can't believe it. Nakakatawa na sa NT. Unti-unting nag-i-improve. Yummy. Yummy sushi here. Dito na lang aking vlog. Thank you for watching. See you next my vlog. Bye guys. Don't forget to like and subscribe. Dami lang sasabihin mo. Don't forget to like. Bye guys. See ya. Have a good night. And subscribe. And my son, Jos. Subscribe please. Bye guys.